Hi guys! Welcome back to my channel. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga video. Parang madilim. Madilim ba? Madilim ba guys? Parang may naisip akong gawin. Parang may gusto akong buksan. Magbubukas po ako ngayon ng aking in-order sa Shopee. And matagal ko na po itong in-order. Ngayon lang ako nagkaroon na time buksan kasi medyo naging complicated po yung oras. And medyo nagkaroon kami ng problema sa family namin, which is hindi ko na po pwedeng i-share sa inyo kasi syempre privacy na rin po namin yun. Sana maintindihan nyo. And ngayon nga guys, so dahil nga madilim, bubuksan natin tong in-order ko sa Shopee. Actually, nabuksan ko na siya, natingnan ko na siya. Ito ay mini lamp. Ito yung gagamitin ko pag nagbablog ako dito sa bahay kasi gabi lang ako may time mag-vlog. Kasi nga sa umaga medyo tahingad kasi nga gabi nagtitinda ako ng sa may business namin. So pagka-uwi ko na ako nagbablog. And ito yung in-order ko sa Shopee, si Aroma. Sana natin para medyo maliwanag. Diba ang cute? In-order ko to kasi nakita na ko. Yan. So sana makatulong to sa atin sa pagdagdag ng liwanag sa ating magandang mukha. Yan, so medyo against the light tayo. Sana maintindihan nyo. Ito ay chargeable mini lamp. Ay hindi na siya kailangan ng USB kasi ito na yung plug niya. Siya na mismo yung isasaksak natin sa may saksakan. Yan. And tingnan natin kung gaano siya kaliwanag. Tinin! O diba? Perfect na. Di na kailangan ng ring light. Di may na tayo, may ilaw na tayo. Di na natin kailangan ng ring lights. Diba? Yan. Medyo hirap tayo sa pwesto ng ating camera, cellphone. Kasi wala tayong stand. Nasira. Hindi pa ito yung pinaka main item na bubuksan natin. Yung pinaka main item na bubuksan natin ngayon is itong in-order ko sa Shopee na mini portable USB ultrasonic air humidifier. Yan. So bubuksan na natin siya. So yan, bubuksan na natin siya. Itsura ng box niya. So, naririnig nyo ba ako? Sana naririnig nyo ako. Mini portable. Ito yung item. And ito yung plug. Yung charger. Mahaba siya yan. USB type. Ito na yung ating purifier. Air purifier. So, ito yung sa loob na yan. And, ano ba ito gamitin? Kailangan siguro ito nakasaksak pag gagamitin. Yan.
Lalagyan ata siya ng tubig sa loob. Try natin muna sa tubig. So, ayan. Ito na po yung tubig natin. And, lalagyan na natin sa loob ng ating mini air purifier. Ayan. Ito try lang natin. Ito try lang muna natin. Isasaksak natin siya dito. Ayan. Try natin kung gumagana. Wow, nakikita nyo ba? Ayan, gumagana siya guys. Ayan. Ito yan siya, oh. Ayan. And umorder ako nito dahil wala lang, gusto ko lang din. Gusto ko lang kapag may kwarto na kami ni baby. Gusto ko mabango yung kwarto namin. Yan, kaya umorder ako nito. So guys, meron akong na-discover dito sa ating air purifier. Yan, off muna natin. Yan. First, pag binuksan nyo siya, pag inon nyo ng unang beses, yan, dire-diretso siya, yan. Dire-diretso yung pagbuga niya ng mist. Tapos, kung gusto nyong makatipid, gusto nyong tumagal yung laman niya sa loob, pindutin niyo siya ulit. Magbubuga siya maya-maya. Yan. Tapos, magi-stop. Tapos maya-maya bubuga ulit. Wait lang natin. Yan. Mga 3 seconds. Gano'n. Tapos yung pagbuga niya is tumatagal ng 5 seconds siguro yan. Siyempre, kung meron tayong air purifier, dapat meron din tayong essential oil. Fragrance essential oil. So, bubuksan din natin siya. Yan, set aside muna natin tong ating air purifier. Buksan muna natin ng ating fragrance essential oil. So, Shopee din natin ito na order. Ito siya. Dalawa yung in-order ko. Isang lavender, tsaka ano ba ito? Sakura. Siyempre, hindi tayo magpapatalo. Dapat meron din tayo essential oil para mabango talaga. So, anong gusto mong itry natin, B? Tingin. Siyempre yung Sakura. Yung Sakura kasi parang malamig yung malamig pakinggan. Sige. So, itong Sakura yung ito try natin. Yan. Para siyang serum yung nilalagay sa mukha. Yan. Meron din siyang yung dito. Yung ganyan. Yan. Nakaseal po siya. Sealed. Hindi siya nakaseal. So, ito try na natin siyang gamitin. Ilalagyan natin dito sa ating air purifier. Siyempre, dagdagan muna natin ng tubig. Yan. So, kuha tayo ng ating Sakura. Yan, lalagyan natin ng 2 patak. Hindi lang yung 2 patak. Marami na. Yan, tapos, i-mix natin para kumalo siya sa tubig. Talagang mabango siya pagka nag-mix. So, yan. Tatayan natin. Hindi ko siya maamoy, guys. So, dadagdagan natin. Sana naririnig nyo ako. Dadagdagan natin. Lagyan na natin lahat. Ano natin, guys? Yan. Ang amoy. Ay naman natin tong lavender. Ihalo natin siya. Sabi, shake daw pala muna.
Naamoy siya, naamoy. Ito parang amoy ano, sabon. Itong Sakura, mabango siya eh. Hindi lang nag-minis talaga. Yan, try natin itong lavender. Yan. Ubusin natin, tapos saluin. Yan, try na natin. Mabango. Mabango na. Mabango na, B. Kasi inalog mo. Combination ng lavender at Sakura. So, sana nagustuhan itong aking video. And, ang price po nito is ito. And, ang price po nitong ating fragrance water oil base is ito. And, ang price po ng ating ilaw is ito. Yun lang po yung ating video ngayon. And, sana nagustuhan nyo. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga video. Bye!